Hindi naman video yan. Wala camera. Okay. Ako lagot ka sa video nito. Nothing more. It's a night kind of smile in the night. No control in the world. Something waiting, wearing white as you're walking down the street of my soul. You take my self-control. You get me living only for the night. Before the morning, all the story's told. You take my self-control. I never made the word. I'm bagal. Para ako nag-ahati ng taon sa kapitbahay. Kaya naman kami sa bagay. Wala ko mabilis-bilis ko. Mga great stars of the night. Stars are blind. Pakitingnan mo kapatid. Ano? Stars are blind. Stars Are blind. are blind. Stars are blind. Yung mga dancer ko, ayan, naiinip. Naku, kawawa mga Facebook ng tatlo, ha? Alright, yeah. Makikita naman ni Bunso to, eh. Naku, pag napanood niyo yung video. If you like, paint a girl. It would be Yung ko na si Mayo, malaki rin nothing more. It's a love. malaki siyang budget. Doesn't matter. I live among the creatures of the night. Ito kayo sa Relecto, ha? Huwag ba ba? Bigyan. Rex. Gira siya. Goy! Naalala ko tuloy ako. Ayan na. Ayan na. Ano? Oh! Amore, kung hindi pa dyan. Yan ang manik mo. Ayan, yan. Ito video es Jim. Ayan. Kirala na po. Nagdada po Junior. Ma io sono un regista alternativo. Ayan, sunog siya. Sono alternativo. Maria, Kaya na sa kabataan mo, no? Ngayon mag-YouTube ka mo dito, oh. Wala ka na sa Pilipinas, no? Wala ka.
Ah! Pag sa Pilipinas, tawa na yan. Ano yan? Ano yan? Masaya na ka ng Latino, no? Oh, forza ballare qui il film registro. Ah! Op, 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 op. Ayan! Yung director, oh. Masarap daw tayo. Huwag ganun na lang. Un film introspettivo, solo i piedi. Okay, what's parehas ka na ng pako. Vieni qua! Io marrone! Vieni qua! Voglio il Ano pa ganyan yan? Oh, ma quanto dura sto film sotto a rompere i coglioni? Kapag marunong naman, ay, di kapag marunong. Hindi magaling yun, eh, No, ganun. wait! Ito naman! Mas magaling pa na ko yung sa ka. Dancer, dancer. No, film a te. Mi sta venendo in crampo. Mga pogi niya. Naalala ko na rin kaya ako sa dahil. Ano ba yun? Kaya talaga ni Bulto eh. Dito ka kasi. La mano felice. Pero meron pa rin nag-iisap siya. Puro check lang. Alam mo si Sero yun. No. Parang naiinig yan. Ganyan lang.